Yo yo yo! What's up mga kachong? Isang panibagong vlog naman tayo mga chong. So, ngayong araw na to mga chongs ay it's my day off day. So ngayon mga chongs is day ko kasi ngayon, so walang trabaho. So, gala-gala mo tayo ngayon. So, ngayon mga chongs ay pupunta kami ngayon sa Opol Market. So, bibili kami ng saging o yung tinatawag na kardawa kasi magmumukbang kami mga chong. So, kasama yung aking my one and only Mami Loves ng aking buhay. So, yun mga chongs. So, ito na mga chongs. Tara at samahan niyo po kami sa aming pamimili. So, let's go! So yan mga chongs, andito na tayo sa labas ng aming bahay. So punta natin yung aking sasakyan para makabahay na tayo at makapunta tayo dun sa ating pupuntahan. So yan mga chongs. So ito na yung aking sasakyan. Isang simpleng sasakyan mga chongs. Ito yung kasama ko palagi sa aking pagtatrabaho. Saan man ako papunta, kasama ko ito mga chongs. Si Snipey. So yan mga chongs, tara at samahan nyo kami. Tara, let's go! So yun mga chong, nandito nga kami sa Opol Market. So tara mga chong, samahan nyo kami sa loob para mamili.
tayo ng pang sausawan nito para yung ating banana ay masarap kainin. So, ayun mga chongs, andito naman tayo sa Principal, so hypermarket. So, maghanap tayo ng bago mga chongs para atin yung pang sausawan dun sa ating saging. So, tara mga chongs, samahan nyo kami sa loob. Let's go! So, bago pala kami uwi mga chong, damo kami dito sa Bikirin kasi nauuhaw daw siya. So, ngayon, minum kami ng mga silinap pampalamig. Kasi nga, sobrang minute. Init ng panahon. Init ng panahon. Masarap ba yung pizza? Ano? Yan, sobrang sarap. Lalo na kung libre. Pag sure ka kay mapikot ka. So yun mga chongs, tapos na kami uminom ng soft drinks, mapalamig. So kami, So kami ngayon ay balik na. So, okay, sobrang init. Hindi ko kinaya yung init ngayon. So yun mga chongs, tapos na tayong mamili. So ito yung nabili natin. So ngayon tayo babalik na sa ating bahay. Sobrang init. So tara mga chongs, let's go. Ayun mga chong, nakauwi na nga tayo dito sa aming bahay. So ngayon mga chongs, atin na ito lulutuin para makapagsimula na tayo ng magbukbang. So tara, pasok tayo. So yun mga chongs, dito na tayo sa aming bahay. So ngayon, ito na yung ating binili na Cardava. So, yan mga chongs. Sarap yan mga chongs. So, ito yung ating at meron pa isa yan. Bibili tayo ng ginamos. Alaman. Tsaka lagyan natin ng sili para mas masarap talaga natin yung pagkain yan. So, ngayon mga chongs, tara!
lutuin natin to para maluto na. Para makapagsimula na tayo mga chongs. Many, many minutes later. So yan mga chongs. Luto na yung ating Cardava. Wow! Ito yating imumukbang ngayon. So, yung pasasawa natin ito, Genamos. Saka, Ito, kaso lang mga chongs, walang sili kasi nakalimutan namin bumili. Eh, dito sa aming bukid, walang sili kaya kamatis lang yung aming sinahog namin dito. Tapos, saka itong alamang. So, yan. So, dito natin isasaw yung ating Cardava. So, ayun na. kain na na. Kanina pa ako bigit. Alam niyo mga chons, matagal na ako hindi nakakain ito eh. Kailan ba last na nakakain ito? Ha? Kailan ka last nakakain ito? Matagal na. Simula nung andun ako sa Manila. Tingnan mo naman ang Pinoy. May tinidor pero ginagamit pa rin ang kamay ang pagkain. May hugot ako sa'yo. Ano naman yun? Saging ka ba? Bakit? Kasi nasa'yo ang puso ko. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala. Wala yun eh. Sabadya! Alam mo ito, mahal na mahal ko to. Kasi matapang to eh. Tubig ka ba? Bakit? Kasi nadodunlan ako pag nakikita kita eh. Istoryahe! Ano yun? Ay, wala. Huli pa rin. Siya nga pala, Chong, siya nga pala mga Chongs. Nung bata pa ako, ito na yung kinakain namin, yung agahan namin. Tapos pag tanghali, ito yung kinakain namin. Hanggang panghapunan namin, ito yung kinakain talaga namin. Pwede? Yeah. Saan? Dito? Doon sa amin, doon sa bukid nun. Pangi? Maganda doon. Kasi walang, Maybe, in the future, pag-travel tayo doon. Kasama namin kayo sa pag manonood. kasi doon mga Chong, doon sa aming bukid, pag hindi ka marunong magbalat ng buto, hindi ka talaga mabubuhay. Kaya doon sa amin, kahit walang bigas, talaga nagtatanim kami ng mga saging, ng mga ubi, no? Yung mga iba't ibang makain talaga namin, yung mga gulay, yun. Yun na talaga yung ikabubuhay namin doon kasi sobrang hirap doon. Kasi no work, no eat. Wala kang trabaho, wala kang ikakain. Ganun doon sa bukid. Kaya sa mga hindi pa mahilig kumain ng saging dyan, mag-practice na kayo. Baka umabot yung araw na mas mamahal pa yung bigas. Ang sarap. Ibang katumbas ng isang saging ay katumbas nito. Yung mas malaki pa nito. Sana pa na ha. Huwag niyo makalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa sunod naming video or vlog ay ma-update po kayo. Sana suportahan niyo po kami sa aming vlog na to. Para mas malayo pa ating pagsasamahan. Sa talaga ng saging mga chongs, lalo na pag sinamahan mo ng ginamos saka alamang. Sobrang sarap. Kaya
Masarap talaga mga chongs kapag nabubuhay ka sa, yung pinagmalakihan mo is yung probinsya talaga. Alam mo kung paano mabuhay kahit walang-wala ka na. Sa bukid, kahit ano, kakainin mo. Wag ba? Tama. Sinabi mo nga kanina, di ba? Paminsan-minsan nangyari din na sa isang araw, 3 beses mong kakainin ang saging. Parang nabubuso na ako mga chongs Ilang saging bang nakain mo? Nakatatlo na ako. Siguro ako 5 na. I don't forget po yung alamang, lagyan niyo po talaga ng suka. Kasi yung sa alamang, yung mga special na alamang, marami doon yung mga malalaking asin. Hindi nakakaganda sa tiyan natin. Pag sure pa kay napikot ta. Mas maganda talaga mga chongs yung ginamos pag mayroong sili. Okay kayo. Parang hindi ko na kaya mga chongs Busog na ako. The best saging in Cagayan de Oro, Parang Philippines. tutulungan yung aking parang pinagpapawisan ako masong sa sobrang busog nito. Hindi ko na kaya ubusin. Natibugol pa rin na asin. Alam niyo ba yung mga chongs, yung mukbang? Sa mga hindi pa pala alam yung mukbang, yung mukbang pala chongs ay yung kumakain ka online. Na kinakain mo yung camera. Ay, hindi pala. yung kinakain mo ay sinishare mo through online. So, katulad nito mga chongs. Nagbablog ako. No, yung kinakain namin, sinishare namin sa inyo. Wow! So, Pwede ba? yun, Kaya tawag yung na. mabusog. Ito yung tawag na mukbang. First known nito mga chongs, first known nito is dun sa Korea. So, Korea, Japan. Korea. So, nung sumikat nga yung word na mukbang, ayun, parang coronavirus, kumalat. Hanggang umabot ito sa Pilipinas. Huwag mo nang sabihin coronavirus kasi kumakain tayo eh. Ano ito tawag ito? Mukbang. Pag sure pa kay napikot ta. Maiyak ako sa sobrang busog. Masarap yung alamang. Mas masarap din yung ginamos pag tong bagoong pag may sili. Ito kahit walang sili. Okay. So ayan mga chongs, hindi ko na kaya. Sobrang busog na talaga. Kahit anong gawin ko, kahit ipagsiksikan ko pa sa tiyan ko, talagang yung tiyan ko, Matigas na. wala na. Sa inyo na to mga chongs, ubusin nyo. So yan mga macho, maraming salamat sa iyong pagsusuporta sa aming YouTube channel, sa aming Facebook page. Maraming salamat din, andyan kayo nanatili sa aming channel at sa aming page mga chongs. Maraming salamat po talaga sa inyo, no? Kung hindi talaga dahil sa inyo mga chongs, hindi kami aabot sa ganito. Kaya sana mga chongs, Dili. ipagpapatuloy nyo po yung inyong pagsuporta sa aming channel at sa aming page. So yan mga chongs, siguro mga chongs, dito ko natatapusin yung aking vlog ngayon mga chongs kasi ay nako, busog na talaga ako. Kasi ito yung mahal ko is meron pa siyang klase ngayon. So Mag-aaral pa ako ngayon.
So that's why mag-prepare pa kami para going to Cagayan de Oro. So kasi ngayon nandito kami sa El Salvador City. So yan pa mga chongs, maraming salamat sa iyong panonood dito sa aming vlog ngayon. So more support mga chongs, maraming salamat po sa iyo and thank you for your watching. So yan pala, ayun pala mga chongs. Kung ikaw ay bago pa sa aming channel, please don't forget to subscribe and click the bell button mga chongs para kayo ay maging laging updated sa aming mga latest videos na aming in-upload dito sa aming YouTube channel. So yan mga chongs, maraming salamat po sa inyong lahat sa iyong walang sawang suporta sa aming mga chongs. So hanggang dito na po tayo mga chongs. Maraming salamat. Bye-bye and have a nice day and God bless you all. More power.